Hello guys, welcome again to be continued to. Mag-park muna tayo dito. Yan yung mga magkakasabay natin yan. Hindi naman natin yan lahat. Siguro yung iba nag-aantay dyan kasi may reservation nga. Siguro may mga iba-ibang oras yan. So una guys, dito muna tayo sa anong tawag dito? Terminal fee. Magbabayad tayo dito. 10 lang ang ibabayad na terminal fee dito. 10 piso lang. So yung pag-process mo nung tawag doon. Kung ba meron tayong dalang sasakyan, una punta muna kayo ng terminal fee. Bayad kayo ng terminal fee. Tapos doon na sa PPA. Dito na, PPA daw, PPA. Dito. Yun guys, doon muna kayo bayad sa PPA. PPA sinasabi. Kaya tawag. Ayan, babayaran nyo muna yun. Kano ba binayaran ko? 129. Naman, Coast Guard. Diyan, sa Coast Guard. Ito muna, dito sa PCG o Coast Guard Station. Kung kayo nito, bibigay nyo lang yung ORCR, tapos bayad na doon. Lalakad lang tayo guys ng mga siguro mga 100 meters lang to papuntang ticketing office. So pag halimbawa loan passenger, tapos wala ka mang dala, dito ka talaga pupunta. Pero since may vehicle nga tayong dala, hiwa-hiwalay kasi yung offices. Kaya kailangan punta natin. Tsaka para alam na rin natin kung saan. Kung halimbawa man tayo ay babiyahe na meron tayong dalang any vehicle. Tapos magbabayad na tayo ng amount na binigay ng checker kung magkano. Depende kasi yan kung ano yung dala nyo sasakyan eh. So depende rin sa cargo o dala nyo. Ayan. Tapos ayun, kinuha din nila yung service form na, hindi, yung kopya. Tapos yung sa Coast Guard, kinuha din nila yung papel na maliit. Tapos yan, tatago ko na to, bali ito na lang na dalawa. Yep. 2,730 pala guys binayad ko dyan. Diyan po tayo sasakay. Free na shipping lang. Tapos ayan, kung makikita nyo, kita ba yung mayon? Yan, doon tayo pupunta. Kita ba? Doon. Yan. Doon tayo pupunta. Yes. Ito San Andres Port. Yan. So yun guys, antay-antay lang tayo sa ating turn kasi pupuntahan tayo dito. So parang i-guide naman nila tayo pag halimbawa papasok na doon. Yun yung struggle para sa akin. Sabayan natin yung normal pack ba yun? Uy. Wala na pa yung isa. Na pa yung isa. Favoritism. So ilalagay naman tayo sa gilid-gilid. Doon lagi nangyayari, nilalagay tayo sa gilid. So sana yung sa gitna para dire-diretso lang po yan. Magpa-park. Tapos pagkaalis, dire-diretso. Dahil yung pagpalis hindi naman siya hassle, hindi siya problema. Problema talaga yung pagpapunta doon. Pag isasakay mo siya sa Pero may guide naman kaya no problem. Yun nga lang, nakaka-pressure yung nag-guide kasi may sigaw-sigaw pang factor yan. For the sigawang person. So yun lang guys, dito kayo pag malapit tayo. Siguro, ilang ako. Bukan ko nga. Hindi malakas na sabihin. Dito na pala. Yun nga, sabihan na lang doon ako. Dapat pala, pag malaki kang sasakyan, mauna ka na doon. So dito daw tayo sa medyo na, kasi maliit lang. Huwag lang sa gilid. So, nakayin ko muna siya. So ito na nga guys, nabigyan na tayo ng signal ng checker. Tayo na daw. So pupunta na tayo sa loob, papasok na tayo. And tulad ng sabi ko kanina, ang papasok nito sa ferry is patras kasi ang pangit or mahirap naman. Madali lang sana kung papunta doon sa loob kung abante ka. Pero kailangan atras kasi pag nag-undock na to doon sa Tabaco Port is
paabante ka na lang. Yan kung na nagigets nyo yung ibig kong sabihin. Tapos ayun, meron namang guide yan, kaya huwag kayong kabahan kasi sabihin naman sa inyo kung saan kayo pupunta, ganyan, kung konting tawag dyan, konting pihit, mga ganong bagay. Tapos madami sila dyan nagsisigaw-sigaw, kaya matataranta ka, pero relax mo lang para yun naman, yung kalakasan naman ng boses nila is para para marinig mo yun. Tapos yun nga, yung paglalagay ng mga sasakyan dito ay even, ginagawa talaga nila yan. So kung minsan yung mga malalaking sasakyan ay nasa gitna, kung minsan naman nasa magkabilang gilid para balance nga naman, para sa anong tawag doon, even distribution ng weights. So ayan, so nandito na tayo sa loob and okay na. So dadaan tayo dito, kaso nga lang sobrang sikip nga talaga ng daanan, kaya struggle uli. So kung makakalabas na tayo dito and then naakyat na tayo, tapos papakita lang natin yung ticket na binigay sa atin, yung dalawa, yung may price, tsaka kung saan tayo sasakay. Actually may yung pagalimbawa nung pag nagbayad ka nung vehicle, kasama na dun yung driver. So nga lang sa sa regular. So kung gusto mo naman magpa-upgrade, mag-aircon ka, mag-additional ka na lang ng mga 90 tata, roughly. Hindi ko na-check, pero ganun. Tapos papakita ko lang pala ng saglit itong San Andres Port bago tayo umalis. Ayan, kasi hindi na ako lalabas mamaya, nakakapagod na. And yun nga, ay nakakapagod, nakakahilo pala. And eto na nga, paano na tayo nito? Malapit na tayo kasi nagpahinga talaga ako, kasi syempre antok pa ako. So eto, malapit na tayo sa Tabaco Port. Mga 3 hours lang ata yung sail. And alam ko depende rin yung oras ng paglalayag. Kasi kung minsan medyo matagal. Yun ay dahil naman sa kondisyon ng dagat, kung kalmado ba o hindi. Kasi pag halimbawa maalon yung dagat, medyo matatagalan. Ayun. Basta ganun yung yung scenario. Kasi ito na nga, mag-aandak na tayo dito. Tama ba yung term ko? Mag-aandak. Ayun. Off ship na tayo, papunta na tayo ng Tabaco. Ito na pala yung Tabaco Port talaga. Ayan, pier. So gantong-ganto pa rin talaga yung itsura ng pier dito sa Tabaco. Simula pa nung nasa elementary days ako, tas ngayon ay Lord. So eto na talaga yung Tabaco. So yun, hindi nyo pala dapat guys iwawala or itatapon yung papel nyo, kasi may kukunin dito yung checker o kaya yung guard mula dun sa papel. Siguro yung isa doon sa galing sa PPA or service form, surrender nyo siya dyan, kaya wag nyo itapon. And ganun din naman sa pagpabalik nyo, halimbawa mula Tabaco papuntang Virac, wag nyo itatapon yung papel nyo, kasi papakita nyo rin siya dyan. Kasi yun, palabas na tayo ng gate ng Tabaco Port, Tabaco Pier. Tapos punta na tayo muna sa Divino Rostro. Yun. Doon kasi nakatira yung kapatid ko. Doon tayo makikistay para meron tayong free accommodation. So yun, eto na pala yung Tabaco Fuels talaga, kasi makikita mo padjak. Yun, padjak. Laging may padjak talaga dito, hindi mawawala. Kung sa Virac wala ka makikitang padjak, meron din naman pero sobrang minimal. Dito naman puro padjak. Ayan. Ito na yung naging mode of transportation talaga dito. Kaya lang kilala talaga ang Tabaco sa padjak, o sikat-sikat kung tawagin dito. So yun guys, diretso na tayo, and then kikitain ko muna yung bayaw ko, si Kuya Badong, shout out pala. Kasi iga-guide niya tayo kung saan tayo pwede mag-park, kasi dito ang hirap din talaga mag-park. Kaya kung makikita niyo sa mga signages sa kalsada, may makikita kang no parking on both sides. Kaya may hirapan ka talaga. So ngayon magpapag-guide tayo para samahan tayo kung saan tayo pwede mag-park. And alam ko doon tayo magpa-park sa malapit lang sa nila, sa may palengke. Ay hindi pala palengke. Malapit sa palengke, pero doon sa merong pay parking,
malapit sa kanila, yung ginagawang night market din doon sa may bandang lugar nila. So ayun, kikitain ko muna si Kuya Badong. Kasi tinawagan tayo ni Kuya Badong para ma-assist nga tayo or mag-guide tayo kung saan tayo magpa-park, kasi medyo congested na talaga dito sa mga tao, mga sasakyan, mga padjak, mga tricycle, kaya kailangan niya talaga tayong i-guide kung saan. And buti at mabait talaga tong bayo kong to. Kahit nasa trabaho pa yan, kukuha at kukuha talaga yan ng time para may guide ka, masamahan ka. Naks, build up, ganun yung kabait. Seryoso guys. And yun, para makapagpahinga na rin talaga tayo, kasi sobrang meron talaga tayong seasickness or motion sickness. Hindi pala movement disease pala, sabi ni Kuting. So yun, ito na pala siya, nakita natin, sundan na lang natin siya. So yun lang guys, thank you so much for watching and bye bye.